So, what's up mga ka-amers? At ngayon, ang inaabangan niyong lahat, si Lixie. Yan, oh. Pinapakain ko siya ng konting puppy food at may gatas kasi puppy para lang siya. Yan, oh. So, ititrain ko siya mamaya. Kaya, hindi ko muna yun i-video kasi ma-distract siya dito sa camera na to. So, yeah. Pag alam niya na mag-sit, sit, lay down, tapos, ayun, ititrain ko yun sa kanya. So, yeah. So, ito na yung inaabangan nyo, guys. It's just a short video cause with this cuteness. Lixie. Lixie. Ano ginagawa mo? So, thank you guys for watching. Kung gusto nyo pa mag-video si Lixie, syempre mag-video sa kanya. Kasi ang cute niya. So, Lixie, say bye na. Say bye. Bye-bye. So yeah, hope you guys like it. Don't forget to subscribe and like. Peace.